ngayon po, ibabahagi ko po yung aking empanada dough. Pero ngayon po, ang gagawin ko ay no bake. Yung dati po ay nag-bake po ako. Ito po yung aking filling ngayon, chicken. Bali, hindi ko na po naipakita yung pagluluto nito kasi incomplete naman po ito. Incomplete ingredients. So ngayon, ito po yung aking empanada dough na pwedeng bake at pwede ding fry, deep fry. So konti lang po yan. Kailangan natin ng bread flour, skim milk, sugar, salt, water, at margarine. Dahil kulang na yung margarine ko, kaya dinagdagan ko na lang siya ng lard. Ngayon po, dito po sa flour, ihalo po natin yung salt, ay yung sugar, salt, at skim milk. Yan. Then, lagay po natin yung ating margarine. Pwede din po ang butter. Mix natin. Bago lagay natin yung ating water. Sa gitna. Hindi ko po tinodo. Unti-unti. Baka kasi sumobra. Mix po natin siya hanggang makabuo na tayo ng dough. So yan, masamasahin natin ng konti para makabuo tayo ng dough. Yan po. Rest muna natin ng mga 30 minutes bago natin siya lagyan ng palaman. Ngayon, ito na po yung ating na-rest na dough. Cut natin sa gusto nating laki. So yan, kinat ko po siya sa 70 grams. Because ako sanay nang hindi tinitimbang eh.
Ngayon, gawin na natin. Double lock nyo po. Pwedeng ito. Lock nyo muna dito sa isa. Yan. Yan. Tapos tinidor. So, yan po. Yan, ganyan lang po ang aking paglalak. So, yan po. Magpainit po tayo ng mantika. Yan, kung bumubula na siya. Pero dapat ang mantika natin ay hindi sobrang init. Yung katamtaman lang po. Dapat medium to low heat, low heat to medium lang. Then, ang pagluluto po ng no-bake empanada. Yan, lalagay ko na po ang ating empanada. Yan, dapat medium to low heat at low heat to medium po ang init para maluto yung loob. Hindi siya luto yung labas, pero hilaw yung loob. Light brown lang dapat. So, ito na yung ating empanada. Ito, ang ganda-ganda niya.
Ito ang kanyang loob. Ayan, o, crispy. Hindi yan sobrang tigas. Ayan. Luto yung loob. Ayan. Loob. At yan po ay plecky. Ayan, kung marinig nyo, plecky siya. Hindi po yan sobrang tigas. Masarap po talaga siya. Malasa. Yung kanyang dough ay napakasarap. So yan po, pwede po yung fry at bake.